Ang sarap. Puro dot-dot na lang. Ang sarap. Sarap. Nonoy ko. Mauubos mo na po yung isa. Stress. Totoo po ba? As in, Stress. nakakatanggal yung stress. Ay na. Yun na, nagdutot na ni mama ng sobra oh. Bumili na kayo ng tiramisu, nakaka-stress. Apa. Kalagobo. Sarap yan, hindi siya tamis. Ay, hindi na ako yung stress. Di pala matamis eh. Ito po ba? Ba? Sarap yan. Paborito ko yan, tiramisu. Yeah. Pero wala kasing ano eh. Sa St. Dinaptas si mama. Yan ang binibili ko. Kaya ako tumaba doon. Ano po lasa? Halos same lang din. Mura lang 250 lang to. Pwede niya. Yeah. Ano? Ay, regaluhan ko nga si Kain ng ganyan. Nako. Sa ano niya. Sa Graduation. graduation. Paborito niya yung chocolate. 250. Mine